Unang araw pa lang minahanda kita. Mundo'y matulong at maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Hello guys, good up. Magandang hapon. Nandito ngayon sa lugar na pinunta namin ni Kuya Bal. Ayan. Meron siyang ipapagawang bahay ito. Yan. Yan yung ipapagawang bahay niya. Bali sa ngayon guys, kasulukuyang iniintay lang yung materyales. Ayan. Kuya Bal. Kalinga sa tuwa, si Lola Damian ay napapahanda. Napakasipag, halos maghapon na yung ginagawa araw-araw. Ito yung papagawa ng bahay. Napakahalos. Mayayain. Si engineer. Si ano? Rose Ann na mahihain. Makulap lang. Medyo makulimlim na. Unang araw pa lang minahanda kita. Gabal, gapo. Bye. Ya, makan po. Pag-ingat nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon Halo, Black. sa Ayaw. lahat ng henerasyon. Ituloy mo Yan na. lang, Kuya Bal, gawin ang atikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahapagin. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Lucy, 12 times 13. 10 times 100 ay 500. Oo. 5. Team Kalinga dance. Team Kalinga dance. Team Kalinga, ang laging hanap-hanap. Hello mga kayakap. Kayakap, kasama ko si Sagap. Yan, nasa likod kami ni Kuya Bal. Si Lola Damian ay napapainda. Ito si nanay mo. Isa rin tinulungan ni tatay. Salamat sa lahat ng sakripisyo. Kuya
pagkapos masumbang ating kanya. Kalingap rap masumbang, kalingap Jason, Papa Frank, Daddy Philip, Brothers Papa, sa bahay mo. Kalingap Edo, kalingap Delta, Super Mac at Andoy, kalingap Abdul, kalingap Habong, kalingap Jose. Yeah, yeah. Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap, ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adikaing pinapangarap. Ang pagkilap ng Diyos naway laging sumainyo. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos ng mahapagin. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers, huwag natin sintigin pa. Linis. Linis tayo dito. Mali. Linis tayo. Sige na. Pero yung ano, yung kahoy, malis na Tara. po. Ay, grabe. Bayanihan. Saya at ligaya sa bawat puso ang nadarama. Kahoy! Maglinis!